Kabay nakatingin na ang podcast very good. Oo, ganito kasi. Ganito yun. Ang ano naman, ang hili ng mga tao. Tignan mo. Nag-display na Manihimik kayo mga putang ina niya. Ganito na kasi. Dito kasi yan. Kantot very good, okay. Alam natin yung ganyan talagang kantot. Masarap. Pero, hindi ko tinitikman. Wala akong alam yan. Kantot very good talagang alam ko. Isa pa. Ang kantot, alam ko nanggaling yan sa mga Espanyol, mga malilibog na Espanyol. Lahat nila ay nakahubad habang may kinakantot. Kaya tawag, kantot very good. Yun, ang masasabi ko. Diba? Ay maniwala sa akin sa tao. Kantot ay masarap. Oh, ikaw, nakakantot ka na ba? Di pa! Virgin ka pa! Utang ina mo! Okay. Ano masasabi mo? Ha? Wala kang masasabi. Kahit anong isipin mo, ganyan pa rin talaga. Kantot. Ang dami mo ka ng putang ina mo. Epilepsy. Hindi ko yung palas kung ginagalaw mo yung Pasko sa pagmumukha mo, putang ina mo. Gago ka. Gumaganong-ganong ka pa. Kala mo malapit yung putang ina mo. Gago kung magaling, gago. Di naman ang ganyan eh. Okay lang. Wala ka pa siya. Okay, kahit nakasikwatro ako. Kaya kong kumastot kahit anong gawin mo. Pero sa isip ko lang yun, nalabasan na ako. Isipin ko lang kung sino sila at akin ang kinakantot sa isipan ko. Kahit yung panaginip, marami na ako nakakantot, men. Ako, simpleng tao lang ako. Pero pag kumantot ako, makakatipukin ng manok. Tatlong pato ka ng Hindi nga masarap. Oo. Yun, kasi masarap yun. Pero pag masarap talaga yung goldfish yung gusto ko. Ganyan kasi yan eh, ang mga magsasabi natin sa mga sinasabi mo. Wala na akong alam yan. Sinasabi nila na hindi ako nakakantot. Paturayan nyo. Pakita nyo yung ebidensya. Kaso hindi. Wala silang ebidensya mapakita ako. May kinakantot ako. Natatawahan lang ako sa kanila eh. Pero okay lang yun. Ganyan talaga yun. Maraming ingit eh. Kasi hindi pa sila nakakakantot ng manok. Yun lang. Sabi po, manok. Yan. Yan. Yun eh. Ibig sabihin nun, nakakatot ka na rin ng kamote, tsaka sayote, tsaka ng upo. Pero mas masarap. Okay lang yun eh. Yan, alam mo yun. Pero wala sa akin yun kahit ano gawin mo. Nilipad lang yun. Na may kantot, di ba? Tapos.